Congrats, Congrats, Tita Sol. Congrats, kuste. Eh? Congrats, Tita Sol! Congrats! Omedeto, Tita Sol. Omedeto, Dija. Omedeto. Omedeto, Tita Sol. Okay? Hi, Anita. Congrats, Tita Sol! Bye-bye. Congrats! Bye-bye. Good job. Congrats, Tita Sol. I am YouTuber. Yay! Congratulations for being monetized. Dire-diretso na yan, Tita Sol. Keep up the good work. Ang dami mo ng followers. Ang ganda ng start ng year mo. Dire-diretso na yan. Huwag kang mawala ng pag-asa. Marami ka pang followers. Marami magla-like sa'yo. Mula ngayon, correct. At andito lang kami para sa'yo. Andito lang kami. Dito kami lahat para sa'yo. We're so proud of you. We love you! Congrats! Salamat. Hi, Sis Mera. First of all, I would like to congratulate you. Finally, na-reach mo na yung 1,000 o 1,000 plus subscribers sa YouTube channel mo, sis. Sobrang happy kami for you. At least, natupad na yung isa sa mga dream mo. Sana tumaas pa lalo yung subscribers mo. Marami ka pang mai-inspire, lalo na sa aming mga OFW. Kaming mga kaibigan mo, family mo, lalong-lalo na ako. Isa ako sa number 1 viewers at likers mo. Pagpatuloy mo lang yan, sis. Congratulations ulit. Sobrang proud kami sa'yo. Basta lagi mong tandaan na marami kang fans, marami kang supporters, marami kang likers, at lalo-lalo na viewers. Congratulations ulit. Magandang araw at magandang gabi po sa lahat. Maraming salamat po sa mga sumusuporta po kay Sol Bihasa. Sana patuloy po nating sasuportahan. Bye-bye. I love you, Sol. Hello there! Mega love and loud shoutout sa inyong lahat dyan. Ano guys, kaya pa ba natin today? Kakayanin natin today. Dahil moment to ni Sol Biasa. By the way, I just want to congratulate Sol Biasa for being a newly monetized channel. Ang aking nag-iisang member na walang badge. Totoo yan guys. Siya isang member sa aking channel na walang badge. Bukod tangi siya guys. Very supportive siya kay Rafu guys. Kaya nangyari yon. Well, kung paano nangyari yun, tanungin nyo siya kung paano nangyari. By the way, momento ni Sol, it's not all about me, it's all about Sol. So, Sol, sa wakas, monetize na rin yung channel mo. Ayan, so, additional na mapagkakalibangan habang nandyan ka sa Taiwan at busy-busy yan sa trabaho at hindi nagde-day off. So, enjoy mo lang ang pagiging YouTuber mo. So, kahit hindi ka nagde-day off sa trabaho, workaholic masyado guys si Sol. Kaya hindi siya nagde-day off. So, sana at least kahit hindi ka nag-day off o bihira ka mag-day off, Sol, at least you make a way para makagawa ng quality content para mas marami kang videos na ma-upload. At syempre, we will continue to support you. Tulad ng support ang ibinibigay mo sa akin, kay Rahu. Ayan. Masaya ako sa'yo, Sol. At least certified YouTuber ka na din. Ayan. So, continue to be a blessing to other people. Just enjoy. So, see you around, Sol. Congratulations again. Hello guys! Ayan, my name is Shana Salundaga and guys, for today is gusto ko lang i-congratulate ang ating kaibigan na isa na din sa ating isa na din YouTube creator, isa na din monetized, highly recommended monetized channel. Congratulations to you, CC Sol Bihasa Vlog. Congratulations. Ayan. Sana ingatan mo yung channel mo and more blessings to come in your channel. And
ingatan mo lang yung channel mo. Yun lang talaga ang masasabi ko. Ingatan niyo yung channel niyo. Ngayon na monetize na kayo. Dobling ingat at dobling kayo. Ganon. Dobling forsige natin yan, guys. And kumbaga, times 2 po yung kailangan natin na matrabaho ang ating channel. Kaysa dati is ito times 2 natin ngayon. Congratulations, Sisi, and God bless and more power to your channel. Yan lang. Thank you. Congratulations ulit. God bless you always and God always protect you and guide you. Ayan. Bye-bye. Congratulations. Wah! Ayan. Pinakamagandang dimple sa balat ng YT. Congratulations tayo, Mamira. Vice ko. Talaga namang timpayaman tayo, ano? Congratulations nga pala sa iyong pagkamuni. Alam naman, tayo masaya para sa'yo. So, keep up the good work. Stay strong lang. Laban lang. Alam mo, kakayanin mo yan. Ikaw pa ba? May lakas ng ride mo. Sige, hanggang dito na lang. At good luck and tuloy-tuloy lang tayo sa ating pag-YT at sa iyong puso. Papagalingin ni God dyan. Basta tiwala lang tayo. See you there. Let's go! This is it! Ito na po yung inasam-asam natin lahat na mamuni tayo. So, ayun. Congratulations sa iyo kasi muni na yung channel mo. And God bless and more blessings sa channel mo. At saka sipagan natin. Natin kasama na ako doon. Kasi parang kasunod lang din tayong mamuni. So, ayun. More videos to upload sa channel mo. And dito lang kami. Team Batch to support us sa'yo. And God bless. Bye! Vlog. Congratulations to you. At sa wakas, immuni ka na. Isa na naman sa ating mga kimbats ang muni. So, congratulations for that. And I know how your effort is to get this goal na mamuni na. So, sabi mo nga, chill-chill lang tayo. Isa-isa lang. Darating din tayo dyan. So, I'm so proud and happy na naabot mo na ito. Okay? And then, congratulations and more power to your channel. Sana marami ka pang video na may i-upload at aabangan namin yan. Don't you worry. We're always here to support you. And God bless to your channel. God bless us all. Congrats! And good day, good evening sa mga nanonood. Thank you so much sa patuloy na pagsuporta kay Sol Bihasa in the house. And yon, thank you so much at tinutulungan niyo siya upang umangat ang kanyang career sa YT World. Thank you so much and God bless. Congratulations. Morning and good afternoon, good evening sa iyo dyan. And once again, congratulations Ate Mira Sol Bihasa in the house. And may the Lord bless you and keep you. May His face shine upon you. Declaring Psalm 91 for you and to your family's protection in Jesus' name. Enjoy your YT World. Keep vlogging. Keep on vlogging. And enjoy lang. Chill lang. Mag-swimming ka na. Malamig na. Accept the challenge. And I love you so much. God bless. Hi Ate Mira. Congratulations pala sa iyo ate kasi na-monetize na yung channel mo. At maraming salamat ate sa iyong pagka-supportive sa akin at sa grupo. So, pasensya ka na ate kung hindi na ako nakapunta sa LS mo at sobrang busy ko na din ate sa trabaho. At yun lang. Maraming salamat sa iyong pagka-supportive day. At babawi lang ako sa iyo ate ha. Babawi lang ako sa iyo at I love you ate and God bless you. Bye-bye!
congratulations, Vice. Vice Gov, congratulations sa ka na rin monetize channel, and wish ko sa'yo na sana dumami pa yung dollars mo para ma-reach ka agad yung yung hinihiling ni Google AdSense na requirements. So kailangan nating porsigihan para maabot ka agad natin yan at makapagsahod na agad tayo, sabay ganun. Sahod ka agad. So kailangan natin paghirapan yung ating mga channel para hindi ito mawala. Pagsikapan natin, lagi lang tayo mag-upload ng mga videos kung may upload. So, ayan, yun ang masasabi ko, guys. Congratulations ulit and God bless sa ating mga channel. Sana ay pagpalain tayong lahat. Yung lahat ng ating mga channel ay pagpapalain ni Lord. Ayan, maraming salamat. God bless. Hello, Sol Biasa Vlogs. Congratulations. Binabati kita sa iyong tagumpay dito sa YouTube world. Pagpatuloy mo lang. Pagpakatatag ka. Be strong. Malayo bang mararating mo? Huwag ka magbago. Tuloy lang natin ating friendship na nabuo. And more blessings to come. Salamat sa mga tulong at support sa aming mga ka-team mo. Salamat! Congratulations, Sol! God bless you always. From Pearl Travels Vlog. Hola! Mi amiga Sol Bihasa. Congratulations! Finally, monetize na channel mo. Sana lalago at lalaki ko yung channel mo. At God bless and more power. Sana wag kang magpapasalamat din ako. Sa kaibigan, sa mabait na yung kaibigan dito sa wide world. Sana maging successful pa in the future ang iyong channel at lalaki pa. Kaya tuloy ko lang yan kasi magpapagalaga sa inyo. Congratulations again, mi amiga. Mega love shout out to you, Sol Bihasa Vlog, and mega congratulations! Ayan, bago ko magsimula sa aking mensahe, gusto ko sanang i-shout out lahat ang mga ka-dimples dyan. Hello mga ka-dimples. Ayan, classmate Mira, sa wakas, nagbunga na lahat ng iyong paghihirap, lahat ng iyong mga pagpupuyat sa YT. Dahil finally, eto na, classmate Mira, monetize ka na! Yes! Masaya ako sa achievement mo ito, classmate. And alam ko, ang buong team Batch Elise ay very proud sa achievement mo ngayon. Noon, classmate, magkaklase lang tayo sa mga LS na napapasukan natin hanggang naging magka-GC na tayo at naging Vice Gov ka namin sa GC. Mas tumindi ang pagkukulitan, mapa-LS man ito, Premier, o simpleng usapan lang sa GC. At ngayon nga, classmate, dahil monetize ka na, graduate ka na sa mga pagpupuyat. Dahil magiging walang tulugan na para sa iyong pin, classmate. Pero kahit mapawalang tulugan man yan o kahit mapapuyatan man yan, always remember, classmate, na nandito lang kami who will keep on supporting you and loving you. At ang pinaka mahalaga dahil importante, huwag mong kakalimutan, classmate Mira, na alagaan ang iyong sarili, lalong-lalo na ang iyong puso. So once again, classmate Vice Gov, Sol Bihasa Vlog, mega full pack congratulations! Mega congratulations, Vice Gov! Sol Bihasa Vlog. Ayan. Sa wakas, monetize channel ka na rin katulad namin.
nagbunga na ang iyong pagsusumikap, pagpupuyat ka ka-LS. Ayan, deserve mo yan. Deserve natin to kasi nag-effort talaga tayo para lang mabuo ang requirements ni YT. Ayan, ang masasabi ko lang sa'yo. Enjoy mo lang ang pagiging newly monetized channel mo at more uploads para makaipon agad tayo ng sahod natin. At sana wag magbabago kung ano ka nung nagsimula ka. Sana ganon ka pa rin hanggang ngayon na monetize ka na. Ayan. At masaya ako na naging bahagi ka ng Team Batch kasi isa ka rin talaga na napaka-supportive na member. Ayan. Keep up the good work and good luck and God bless to your channel. Lagi mong tatandaan, nandito lang ako, nandito lang kami ng Team Batch, laging nakasuporta sa iyo, okay? This is Batch Elise, signing off from China.